Good morning, good afternoon, and good evening sa inyong lahat mga best friend ko. Welcome again sa ating DeVez Kitchen. And today's recipe mga best friend is ang ating ampalaya, the best ampalaya ang recipe natin mga best friend. Kasi nga, hindi lang siya simple na ampalaya with egg. May special recipe pa tayo. So, ang mga ingredients natin mga best friend ay of course, ang ating ampalaya, ang ating egg, onion, garlic, tomatoes, and of course, ang ating shrimp. So, ampalaya, egg with shrimp ang lulutuin natin. And then, meron tayong mantika, asin, at saka pepper. Yun lang mga best friend. And so yan mga best friend, meron na tayong mga kawali. Lagyan lang natin ng mantika ang ating kawali. Igisa natin ang ating bawang hanggang mag-golden brown. Ayan, okay na siguro yan. Golden brown na. Isabay na natin ang ating kamatis at saka sibuyas. Egg pala natin mga best friend, timplahan na lang din natin ng garlic salt. Yan. Lagyan natin siya ng pepper mga best friend yung egg. Mix. And then, ayan mga best friend. Ilagay na din natin ang ating shrimp. Tapos, i-cover lang natin mga best friend. A few moments later. Best friend, lagyan lang pala natin ng kaunting soy sauce ang ating, ang tomato. Konting sesame oil. Then, mix. And then, cover ulit natin. A few moments later. So, ayan na siya mga best friend. Luto na yung nating shrimp kasi madali lang naman maluto ang shrimp. And then, ilagay na natin ang ating ampalaya. Yan. Yan mga best friend. I-low fire lang natin siya mga best friend para tapos iganyan lang natin siya. Medium fire lang siya. Tapos, hindi natin siya i-mix. Then, timplahan natin siya ng asin. Ayan. Natin siya ng paminta. Ayan, nalagyan na natin siya ng paminta mga best friend. And then mga best friend, ilagay na natin ang ating egg. Ayan. Dito na sobraan. Pero okay lang yan. And then, i-cover lang natin siya mga best friend ng mga 2 minutes. A few moments later. So, ayan ang mga best friend. And then, mga best friend, i-flip lang natin siya. I-mix. Parang ganun siya. I-flip lang natin. Yan. So, pwede na din mix na lang natin mga best friend. Mahirap kasi isang kamay lang gamit ko. Kasi siya mag-move. So, i-flip ko muna siya mga best friend ha. So, ayan na. So, ayan na siya mga best friend. And then, cover ulit natin siya. Hanggang magluto na yung egg kasi medyo basa pa siya. A few moments later. So, let's see mga best friend. Ayan na. And then, titikman na natin mga best friend kung enough na ba ang ating timpla. Ayan. Titikman na natin. Mga best friend, perfect na. Tama na ang timpla. Hindi na natin siya dadagdagan. So, isi-serve na natin. One eternity later. When I wake up, I feel cozy, yeah. Eventually. Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute. The next day. Hold on a second.